Mayong buntag sa inyo tanan. Una sa lahat, nais ko pong batiin syempre po Governor Dudu Cagas and Ma'am Congresswoman Didi Cagas, Vice Governor Mark Cagas, at sa inyong lahat po dito, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Audrey, ako pong may bahay ni Mig Subiri. Humihingi po ako ng paumanhin na hindi makarating ang aking asawa kasi budget nga ngayon, no? So binabantayan po niya, pero gusto po niyang ipasabi sa inyong lahat na hindi po kayo nag-iisa. Ang Davao del Sur ay talagang nasa puso at isip ng mga Zubiri. Nung nakaraang linggo po, nagpunta po rito ang father-in-law ko, si Governor Subiri po. At ngayon naman po, nandito ako bilang representative po ng aking asawa, si Migs. Alam niyo po, si Migs po, tayo po ay mga taga Mindanao, Bukidnon, Davao del Sur. Kaya talagang para tayong mga magkakapatid sa isang pamilya. Kaya pag may nangyari, may nasaktan sa isang parte ng katawan, sa isang kapamilya, kailangan talaga pumunta tayo. So, kaya nandito po tayo sa araw na ito at nais ko lang pong iparating sa inyong lahat na magpakalakas po tayo, magpakatatag po tayo. Alam ko po na malakas po ang mga taga Davao del Sur at malalampasan rin po natin ang paghihirap na ito. Huwag po kayo mag-alala. Tutulong po si Migs at marami pong tumutulong sa inyo at tutulong po tayong lahat hanggang makabangon po ulit ang Davao del Sur. So maraming salamat po at God bless you po. Kitang tanan na apektado sa tayong lahat. Apektado sa earthquake. Apan hinumdumin yun nagabalabag. Diri sa Bandera. Sumala sa gisulti sa asawa ni Sr. Migs Subiri, si Aubrey. Wala mo mag-inusara. Wala ta mag-inusara. Hinumdumin yun ang inyong gobernador, inyong congressman, ang atong mayor sa Ciudad Sadigos for the first time. Kagas ang mayor, kagas ang gobernador, kagas ang congresswoman, kagas ang vice governor. Ang mga Subiri, ako ning dugay na kang amigo. Si Governor Subiri karon si Joe, ako nang kauban nga assemblyman way back 1984. Hangtod nagkauban mi sa Congress, nagkauban mi sa gobernador, hangtod karon. Ang bana ni Aubrey, si Senador Mig Subiri, ako nang kauban for 9 years sa Kongreso. Starting 1988 up to 2007. Una nga, salamat kayo, ma'am. Can you imagine? Abot sa diri? Never in your dream siguro makaabot ka diri sa bandera. Salamat kayo. Ay kayo mo kagol ha. Kauban tananing tanan. Di na mo biyaan. Dili mo biya sa inyo. Kaya salamat. Dili kag relief goods. Nine. 7:30 pa.
7:30 first. Nanood ng TV. Ako nanood ng TV noon eh. Agrabihan. Mayong punta ka na itong tananod, sa Studio Bandera, Barangay Manaman. Ako na itong pagpasalamat, yung karoon sa iyong kapuntagon. Kauban na ito ang Pili, kauban na ito mga kaigsunan. Tungkol dito gusto nilang ipabati sa ating Governor Dudugagas, kauban sa nato karon. Katong pinalanggan na Congresswoman, Mamini, and Vice Governor Mark Alas. Na binabagi ka sa opisina ni Senator Vic Sobili, atong tagaan ng panahon. Jelly Harligo, Sheila Labando, Labanon, Joan Joan Silian, Jet Labanon, Jad Labanon, LP Ondong, Efren Salaysay, Randy Sidon, June Sidon, Ipipanya Sidon, Bangkas Junior, Crisostomo Bangkas Senior, Perfecta Maguloso, Kim Joy, Wamilda, Jocelyn Talabuson, Palabukon, Maria Wamilda, Cielo Ladusa, Joel Cadusali, Loela Cadusali, Janmar Cadusali, Armando Katatman, Perlita Sidon, Pahiyo mo, pahiyo. Thumbs up tayo guys, thumbs up.